Mm. It's okay. Good. Mm. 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 Three tablespoons of butter. At least yung butter, ano man ganun, slice eh. Ang bango na talaga as in. Natin. Sana maganda na ito ulit, di ba? Maigi. Hindi na siya dikit dahil may ano na siya. Butter. Tapos ibilog natin ng bilog.
Dapat pala dalawang guantes mo. Opo. Wala rin yun. Isa pa. So, cover natin ulit. Papa-rice natin ulit. Rice. Okay na yan. It's okay. Good.